Alamin naman natin this Tuesday morning kung suswertihin nga ba tayo mula sa expert na si Master Hanz Cua dito lang sa HANZsabi. Polarization! Mga ka-Respin, narito na muli ang gabay, patnubay, paalala at prediksyon mula kay Master Hanz Cua. Sa mga pinanganakan ng Year of the Rat, ang success star activated ngayong araw sa chart mo. Ito na ang focus sa pagpapalago at productivity ng negosyo at business. Marami kang may isip na ideas para sa negosyo mo kasama ang isang kaibigan. Hindi rin mawawala ang suporta ng pamilya para sa iyo. Sobrang wagi ka sa life, friend! Great at walang swerte sa Year of the Rat. Conflict day to para sa mga pinanganak ng Year of the Ox. Paborito ka ng chismosa ngayong araw. Huwag mo silang patulan dahil hindi naman sila makakatulong sa buhay mo. Hayaan silang maghusga dahil balang araw marirealize sila na mali sila. Blue at 10 ang swerte sa Year of the Ox. Sa mga tiger naman tayo good news dahil mukhang mag-enjoy ka sa bago mong source of income. Walang kaso kahit pang extra kita dyan, ipagpatuloy ang magandang nasimulan. Nasa chart mo rin ang healing star, kaya naman siguraduhin na sa tamang oras ang pag-inom ng gamot at huwag kalimutan ang mga payo lagi ni Doc. Red at 6 ang swerte sa Year of the Tiger. Grabe naman tayo ay hindi ka mag-enjoy ang araw na to, magiging extra anxious. Bantayan ang BP mo dahil sa anxiety na to. Makakatulong sa iyo ang pakikipag-ayos sa mga nakaalitan mo at iwasan ang pakikipag-away sa loob ng tahanan. May money luck star na maina mag-focus sa business o sa trabaho ngayong araw. Orange at 4 ang swerte sa Year of the Rabbit! Sa mga pinanganak naman ng mga dragon, i-prioritize ang kalusugan. Health is wealth. Dahil healthy luck star activated ngayong araw, huwag nang patagalin at kumonsulta na agad-agad kay Doc kung may nararamdaman sa kalusugan. Sa love life aspect naman tayo, may mahal na siyang iba. Kaya naman, mag-move on ka lang, itigil na yan, please lang. Yellow at 2 ang swerte sa Year of the Dragon. Sa stick naman tayo may happy star na sa chart mo ngayong araw. Kaya naman, magkaka-peace of mind ka. Malalaman mo ang mga ideas ngayong araw. Active din ngayong araw ang career luck star. I-grab ang opportunity dahil magandang career ang offer sa iyo ngayong araw. Gold at yung swerte sa Year of the Snake. Magandang balita dahil magiging maganda ang output sa work sa mga pinanganak ng Year of the Horse ngayong araw. Pagdating naman sa love life aspect, maging active listener sa iyong partner at huwag siyang puwersahin na sumang-ayon sa mga desisyon mo. Huwag patagalin ang tampuhan sa pamilya, pag-usapan agad yan, ayusin ang mga issue. Pitch at 13 ang swerte sa mga pinanganak ng Year of the Horse. Sa mga goat naman tayo, ikaw pinakamaswerte ngayong araw. Magagandang ideas ang nasa chart ngayong araw, maging confident at i-share dahil sure na makakatulong ito ng malaki. Ibos ang swerte gamit ang amethyst for good health. Purple at 11 ang swerte sa Year of the Goat. Sa mga pinanganak ng Year of the Monkey, mawawalan ka ng pera, mawawalan ka pa ng love life. Malas! Tanggalin yan Maging mahigpit at maselan sa lahat. Pero kahit ganun man, maganda naman ang relasyon mo sa iyong pamilya. Sa kanila ka lang ibuhos ang pagmamahal at atensyon. Makakatulong ang pagbawas ng stress, ang pagkain ng sapat, at pagtulog sa tamang oras. Stay happy! Pink at 18 ang swerte sa Year of the Monkey. Para naman sa mga pinanganak ng rooster, huwag ka nang mainis sa kanya dahil siya ang susi sa magandang
balita na lubusan mong ikatutuwa at ika-excite mamayang hapon. Sa love life naman tayo, may bago kang makikilala, posibleng makatuluyan mo. Hindi suporta siya sa trabaho o sa negosyo. May problem naman sa travel ngayong araw, kaya naman iwasan muna ang paglipat ng tahanan o pwesto ng negosyo. Huwag din gumala kung hindi naman kailangan ipapungsuy ang tindahan at negosyo kay Master Hanz Cua, White at 9 ang swerte sa Year of the Rooster. Sa mga doggy naman tayo, may mga taong hindi ka susuportahan o hindi ka suportado sa ginagawa mo. Kaya naman iwasan ang pagpo-post ng mga halaga or mga private information online. Hindi kailangan yan. Activated din ang hurtful word star. Kaya naman hinay-hinay sa mga bibitawang salita. Sa negosyo naman tayo, may betrayal star sa negosyo. Kaya naman pag-ingatan ang mga investment o mga business o pera. Silver at 14 ang swerte sa Year of the Doggy. Finally, para naman sa mga pinanganak ng Year of the Pig, activated ang income star ngayong araw. Magbo-boom ang savings dahil extra income ay activated. Magiging maganda din ang impression sa'yo ng mga tao na nasa paligid mo, kaya naman ingatan ang tiwala na ibinigay ng ibang tao sa'yo. Marunong 17 ang swerte sa Year of the Pig. Muli po, ito po ay mga gabay, patnubay, paalala. At prediksyon mula kay Master Hanz Cua, dahil nasa inyong mga kamay nasa lalay ay inyong tagumpay. Kaya naman, always be positive at claim ang mga swerte, mga ka-SQ.